Magulong kalakaran ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos dahilan ng mas lumalim na desisyon ng taga Mindanao na maging independent na lamang. Mindanao handang iwan ang Republika ng Pilipinas para makalayo sa mga dagok at magulong pamamalakad ng mga makakasariling politiko. Magandang araw bayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong araw na naman at mara na naman tayong pag-uusapan. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe and hit the notification bell para mas maging updated ka sa mga newly released naming videos. Ang kaguluhan sa administrasyon ni Pangulong TBBM Dahilan ng pagnanais ng Mindanao na maging independente. Sa isang hindi inaasahang hakbang kasunod ng panukala ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na ihihiwalay ang Mindanao sa kabuuan ng Pilipinas, lumabas na ang mga taga Mindanao na siyang nagnanais na maging independente na dahil sa pagiging magulo ng administrasyon ng kasalukuyang Pangulong TBBM. Isang malaking katanungan ang bumabalot sa isyong ito. Hindi may kakaila na ang Mindanao ay isa sa pinakamahalagang rehiyon sa bansa, na may malaking potensyal sa ekonomiya at sa kultura. Ngunit sa kabila nito, tila hindi pa rin nakakamit ng rehiyon ang kanyang potensyal dahil sa mga isyo na patuloy na bumabalot sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga taga Mindanao ay patuloy na naghahanap ng mga solusyon sa mga suliranin na kanilang kinakaharap. Sa kabila ng mga pangako ng administrasyon na ito, tila hindi pa rin nila nakikita ang mga pagbabago na kanilang inaasahan, na siyang dahil kung bakit nagnanais sila na maging independente. Batid din ng mga taga-Mindanao na mas lalakas talalakas ang kaning magiging bansa sa mga kamay ng dating Pangulo. Sa kabila ng mga pangako ng administrasyon na ito, tila hindi pa rin nila nakikita ang mga pagbabago na kanilang inaasahan. Bigong-bigo ang mga taga-Mindanao ngayon sa mga nangyayaring sa kasulukoyang administrasyon. alang ko po ang distrito ngayon niya, uh um da ni uh, congressman Pulong na distrito ng dating pangulo ay 500 milyon na lang ang pondo no so kung hindi po makagalaw ang Davao dahil po pinagkaitan niyo ng pondo so kayo rin po may kasalanan dahil diyan dahil nga po inuna niyo muna ang politika kaysa sa pangangailangan ng Mindanao so lilinawin ko lang po itong dahilan kung bakit maraming naniniwala na kung talagang magulong-magulo ang gobyerno ni uh, PBBM E nais na lang nilang maging independiente ang Mindanao. Ang pagkatutol ko lang dyan ay dahil magiging dayuhan ang mga Duterte kung sila hihiwalay. At kinakailangan pa ako mag-apply ng citizenship para sa Mindanao. Eh, itong dalawang partners ko, mga taga Mindanao, sa so automatic natural born Mindanao citizens kayo. No? Eh, paano naman kami? Kailangan ba kaming magpa-apply pa for citizenship? Dahil talagang, totoo naman po, itong naging pronouncement ni Pangulong Duterte, ito'y bunga sa kapalpakan ng gobyerno ngayon sa Luzon at sa Visayas. Ang sabi niya, kung baga, if you cannot get your acts together, eh baka mag-independiente na lang kami dahil meron naman kaming sapat na resources para makatayo sa aming dalawang paa. Hindi namin kinakailangan yung mga ginagawa ninyo. Na-amendahan ng saligang batas sa pamamagitan ng pamimili ng pirma at sa pamamagitan ng panlilinlang dahil sapat naman ang resources ng Mindanao para mabuhay kasama na dyan yung human resource at saka yung natural resources no maalam ko na ala yung isang linggo eh pinakita natin yung porsyento ng GNP na nanggagaling sa Mindanao napakalaki po talaga no dahil ang Mindanao po yan ang ating food basket at yan din po ang ating resource basket no at ngayon po ang pinakamaraming uh, nakakalap na, na kinakailangan para sa mga electronic vehicles ay nickel nasan damakmak dyan po sa Mindanao, kasama na ang ginto, no? At meron din yung coal dyan sa Zamboanga, Pugay, no? So, hindi na nakapagtataka kung talagang naisin talaga namang Mindanao na habang magulo mga politiko dito sa Luzon at Visayas, eh gusto na nila maging na Now, may nagsasabi na yan daw po ay incitement to sedition. I beg to disagree. Kasi ito po ay isang solusyon sa isang pampublikong debate kung ano pa pala pala talaga dapat ang pinakamabuti gawin para sa bansang ito. And again, ito po ay born out of frustration dahil masyadong maraming gahaman sa kapangyarihan dito sa Luzon at sa Visayas. Now, sa United Nations po, nagkaroon talaga ng proseso dyan. Kung saan, kinikilala kasi ng uh, United Nations ang karapatan ng tinatawag na self-determination. Yung karapatan ng mga mamamayan na sila ang uh, gumuhit ng kanilang tadhana sa pamamagitan ng pag, uh, Uh, pagiging independiente kung sa tingin nila merong basihan dyan. No? Pero dadaan po yan sa proseso ng plebisito. Kinakailangan siyempre kunin hindi lang po ang consent ng nais maghiwalay, kundi pati yung consent na hihiwalayan. <laughs> so medyo mahirap ang proseso sa UN dyan dahil ang referendum, hindi lang naman po mga taga Mindanao ang boboto, kinakailangan pati yung mga taga Luzon at Visayas. Dito mga congressman, Alam ninyo, kung mag yung buhay na ito, sabihin ko sa military, sirahan ninyo yung Congress. Maggastos, nagbabayad tayo, nag-usik-usik sa kwarta, sige pamayad para People's Initiative. So, what is the motivation? Galing ba sa puso ng tao yung pinipirma niya? Hindi yung pirmidyan, yung petition para ito, kami nagsipirma dito, uh, uh, pumayag na merong uh, pagkaiba ngayon sa Pirma lang, pati pera. Anong klase yun? ganoon na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka maghiwalay-hiwalay na tayo. Kayong taga Mil Luzon, pumunta na yan sa Mindanao. Mag-declare na lang tayo ng independence separate. Bakit binababoy ninyo ang bayan natin? Ako naging presidente. Ako naging mayor. Ako naging congressman. Ang sinasabi ko sa inyo, Anong masasabi niyo ako rito, mga kababayan? Just comment it down below sa comment section and give a massive thumbs up kung nagustuhan mo ang paksang ating tinalakay. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood.